Meron tayong mga kapitbahay na gustong mag-shoutout dito. So, pupunta natin para makapag-shoutout sila. Okay? So guys, nandito tayo sa harap ng motor shop. May magsha-shoutout. Oh, Ban, shoutout na. Sino? Wala, matumal eh. Matumal ba ngayon? Bakit? Shoutout ko si Darwin. Darwin, ano? Busy. Ganun ba? Pero naman sa ibang araw naman siguro ano, malakas. Pero Sabado ngayon, di ba? Eh, mga linggo, no? Bukas, malakas yan. Bukas, Pasok to. yung mga trabador eh. Kaya, Pagawa sila. okay. Sige, shoutout. Kayo dito sa amin. Oo, dito sa Southville 8B. Pagka, Quality dito, quality. oo, kung may problema kayo sa mga motor nyo, andito lang, Southville 8B. Malapit to sa elementary school. Hanapin nyo lang. Ivan. Mura lang kasi Oo. dito, labor, tsaka may discount pa. Shoutout din niya kay Darwin. Busy. Tsaka kay Boss Daniel. Wala rito ngayon eh, no? Dito, kumakain. Kumain pa. Ano, Dar? Lakas talaga. Alright, sige. So, may bago tayong lifter ngayon. So, ito siyang ginawa natin kasi only in the Philippines. So, yan yung puputulin natin guys. 58.6, 59.8, saka 2 feet or 60. Hi, good afternoon guys. So, update sa ating build. Ayan, natapos na natin yung gitna ng ating ceiling. So, kumpleto na from left to right. So, kumpleto na siya. Ang problema natin ngayon, ito na lang yung mga titirang gilid. So, yun yung isuro. Yun yung task natin today na matapos. So, samahan nyo akong uli guys, tatapusin natin to. So, part na to. And then, kung may time pa tayo, ayusin na natin yung line ng ating electrical. So, see you guys sa video. So yan yung puputulin natin guys. 58.6, 59.8, saka 2 feet or 60.
are rolling up Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Lifter ngayon. So ito siya ang ginawa natin kasi maliit na lang naman yung cement board na inaangat natin. So okay lang na ganito ang gamitin natin. Pero pag doon sa malalaki, yan, hindi natin pwedeng gamitin to kasi mababalik ang ating cement board. So ang ginawa natin is para dito sa maliit, para mabilis. Okay guys, that's it for now. So see you tomorrow. Tatapusin natin to. Alright guys, so update sa ating ginagawa, sa ating build. Tuturo ko sa inyo ngayon ang pagkabit nitong downlight or pin light. Ito siya, plastic. Downlight or pin light. Ayan guys, ayan meron na tayong sample. So, tayo muna natin ilaw. Ayan, ayan ito guys. So as you can see, ayan, meron tayong downlight dyan. So ang kakabit natin ngayon doon sa dulo. Lalagay tayo ng downlight sa dulo. So bali dalawa sila. Alright. Ito dito. So kakabit natin ito ngayon guys. So guys, yung gagamitin natin yung sukatan doon sa pagkuha ng bilog is ito yung nasa gitna niya kasi almost the same lang yung size nila. Lakihan na natin ng konti.
So, hindi ka nalalayo sa butas na ganito kalaki. Alright, so ito yung pagbabasihan natin. Saka pala, kuhanin natin yung center nung 4x8 nating cement board. So, kuhanin natin yung pinaka-center. Kung hindi man center, almost. Kasi mayroong mga metal paring, ilalayo lang natin ng konti para hindi siya tatamaan. So guys, yung gamit tayo na grinder. Yung bala niya is para sa ating semento. Oh. Okay na guys, mag-perfect. Mag-close ng ball. Ayan. Sequencing, sakto lang. Okay. Alright. So, meron tayong downlight, dalawa na. One here, and the other one is there. Actually, malapit na siya. 2 meters. Alright. Ito yung downlight. So, meron tayong dalawang downlight. 1, 2. That's it. Patuloy kayong magsuporta sa ating channel. Don't forget to subscribe kung bago ka pa lang. And click the notification bell. Select mo yung all. And then, please like and share and comment na rin kayo kung anong magaganda natin pwedeng gawin. So, kung may natutunan ka at nagustuhan mo, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga videos na gagawin pa natin katulad nito. So, you take care guys. Until the next video, God bless.